So guys, ito yung pinrepair namin sa birthday ni Mr. Siyempre, ang samyupsal. Samyupsal at home, Chay. Samyup at home, di ba? It's the same. Okay. Ito nga po yung aming lutuan. Kaya po siya ganyan, nawala na po yung pinaka-teflon niya. Kakagamit po yan. Puro plyboard kasi ako. Okay, di ba mura lang natin nabili to? Magkano natin nabili to? Sa ate ata, nung Oo. sikat pa, 1 to ata. No, yun po nung sikat pa 1-2. Ngayon po ata magkano na lang yan? Iwan ko, may 500 ba pa yan? 6. Mga 600 na daw po yan. Ito lang po yung nawalan ng teflon. Yun pong pinakalalagyan ng soup, hindi siya nawala. Kasi nga, di ba, hindi natin siya kinakaskas. Kaya, okay pa siya. Then, ito nga po yung mga, tawag yan? Ito nga po yung mga sauce natin. Ito po yung fish cake natin. Ang binili po namin nagpe-prepare po kami ng garlic. Ang binili po namin ay 4 na piraso na fish cake. Nagre-reklamo pa nga po yung anak ko, bakit daw kulang. Hindi naman nagbigay ng pambayad. Hoy! So guys, tinikman namin. Ang sarap-sarap nito talaga. Odeng, no? Odeng. Next po, yung ating mga cheese. Yan. Kasi po yung ino-orderan namin dati, palibasa dito po sa Lipa, medyo maselan pa. Out of stock po sila. So, umorder kami sa iba. Ito nga po yung mga cheese. So, ang cheese nito, magkano isang piraso? 20 pesos lang, no? 20 pesos lang po. Pag ganito po yung container is on 20 pesos lang po. Ito pong mga fish cake na to is 70 pesos. Sira na yung 70 pesos po yan. Then, yung nga po. Then, ito yung garlic nga. Kami nang nag-prepare nito. Hirap naman kami at ito yung pinrepare namin. Then po, ito nga yung favorite namin, gin ramen. Meron gin ramen na mild lang. Nasaan ba yung mild? Nakalagay ba? Yan. Every time na samyup po kami, yan po yung ginagamit namin. Meron pong spicy nito. Kung gusto nyo pong spicy, may nabibili namang spicy. So, ito po yung aming binibili palagi. Kasi, di ba, pag mainit, then mahanghang, di ba? Sobra ng napaka-strong na ng lasa. Kaya ganito. Tapos, meron naman po kami chili oil. Kung gusto namin lagyan ng mahanghang, may chili oil naman kami. Then, ang aming all-time favorite namin, ang shabu-shabu talaga, hindi nawawala. Kahit po summer ngayon at napakainit ng panahon, hindi po namin pwedeng hindi bilhin yung shabu-shabu na to. Kasi po, ito po marami pong klaseng shabu-shabu. Pero itong shabu-shabu na to, na walang pangalan, siya pa po yung nuknukan ng sarap. Talaga pong quality yung mga balls niyan. Ang isa po nito ay 89, no, Shai? 89. Then, yun pong, syempre po, hindi po kompleto ang samyupsal pag wala tayong kimchi. Napakasarap din ng kimchi. Pero hindi ko po alam kung itong in-order namin ito ay masarap. Kasi po yung lagi namin in-orderan dati, out of stock po sila. Next, ito nga po yung mga pork. Lahat po ng nasa harapan nyo na nandyan sa video, puro pork po yan. So, bali 3 kilos po yan. Kanya-kanya lang pong flavor. Meron po kaming in-order na spicy at saka sweet. Then, yung combination ng sweet and spicy. And po, hindi ko na po alam kung nasaan na po dyan, ito daw po yung sweet, ito yung spicy. Ito yung combination ng sweet and spicy. 3 kilos po. Then, ito nga pala sa sauce tayo. Sa sauce pala, price lang ang sinabi ko. Sa sauce naman po, syempre guys, ang sauce talaga, yun ang nagdadala sa
sa samyup natin. Siyempre, pag pag masarap ang sauce, lalong sasarap ang ating samyup. Even na yung mga karne natin hindi masyadong masarap, pag nilagyan natin ng sauce, siyempre sasarap. Kasi po sa karne din ng samyup, depende din po yan eh. Meron din quality at merong low quality. So, bali, ito po yung cheese. Ano to? Liquid ba to? Yeah. Liquid. Ay, ito po yung cheese. Ay, ito parang ano? Cheese. Cheese. Bakit yan? Parang melted. Tapos po, ito po yung tinatawag na samjang. Ito ba yan? Ito po yung samjang yan. Ito po, itong medyo maputlang to. Samjang po yan. Ayoko po yung samjang na green ha. Mas gusto ko po yung mga ganyan talaga, yung mga nasa container. Kasi po, yan po talaga yung the best na samjang. Yung pong green, yung pong nasa green na lalagyan. Hindi ko po talaga type yun. Ito po yung barbecue sauce. Yan po yung mga ganyan ng kulay. Then ito naman po yung mga samjang. Wala silang gochujang. Yun pong gochujang. Yun po yung medyo maanghang na sauce nila. So ito po papakita ko po sa inyo yan. Ay, ang sarap po nito. Guys, ito po yung fish cake. Ang sarap-sarap po talaga nito, the best. So ngayon guys, ang gagawin natin, hihintayin pa natin yung ibang pagkain kung may dadating pa. Pero ang alam ko, meron pa naman po. Wait lang gusto. Yan. Guys, so nag-prepare na kami para pagdating nung anak ko, yung panganay, yun lang po yung hindi namin kasama. At sila lang yung mga inisita namin. Ha? Ano yun? Alam pa. Ikaw ba? So, iwanan ko po. Wait lang, take two. O, Chelsea, alis ka dyan. Ba? Boka. Dilim yan. Sila siya niluluto na po kami. Kulang sa mantika kami, napurklay. Yung mga biscuit, dilaga yung liit naman. Kaya, Guys, lang. iniinit lang. Magbalagay ka ng mantika, nilagyan mo ng konti yung biscuit, masyadong dry. Pag na-dry po siya, lalagyan natin. Hindi, yung pinakakawali ang lagyan mo. Langit? Hindi nakalagay lang yun na background. Iadala mo na sa langit si Daddy. Hindi. Hindi. No, okay. Bakit bumabaluktot siya? Hindi siya sasanirog. Hindi siya bacon ba? Malalang nakakapal. Sabi sa'yo masarap. Sarap, no? Ba't hindi na ito Gimis. Pwede man. Oo nga. Parang ganun nga. Mas masarap siya sa fishbowl. At wala tayong ganito. Ano ba ito niya? Hindi, okay lang yung pan-decoration lang dun sa amin.
So, ang gagawin ko sa'yo? Paano ang gagawin sa'yo? Wait lang. Ito yung ano? Bake mac. Ito yung bake mac, di ba? Hindi, okay lang. Ito to ano? Sige, Reds. Ikaw nga, tanggalan. Natanggalin ko po? Okay. Ano to, Reds? Yung ipit na crab. Yung ipit na. Ito po ay crab. Bake mac. Sweet. Calamares. Ito yung ano. Ba't yung dikta mo sa atin eh? So, ano? Ito ni ano to? Ano to ni? Hipon? Calamares? Ano na to? Halo-halo? Crab at saka... Hindi, anong tawag dito? May mais. May kanjum? Kanjum? Hindi ako iyak. Ganito lang kita ko sa ano. Yung Singaporean chili kaya. Ito. Sino yun? Yung Singaporean chili pala. Singaporean. Ate, tingnan mo. Parang masarap lang. Ito. Ay, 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 ay! Jacob, wait lang. Nakita ko yung galawan niya eh. Ano eh? Hindi mo naman nilagay sa ano eh. Okay na, tingin mo. Ang dami. JC, no! JC, no! Ipon! Grabe ang init ko sa bahay, no? Ang birthday niya? JC, alis din, JC! JC, alis! Wala naman mainit mo yung panong yan? Wala na sa pampanga. Ba't ka? Kaya ko lang sa Chloe, kumain na na. Pagdami to? Pero masarap no? Hindi kaya dito yung kumako. Ay, huwag yung bata bubuksan yung